Hey guys! magandang gabi. Welcome back po dito sa Gandara SRU. Andito na naman nga po ang feeling maganda ninyong inyong kaligitary cards na maghahati ng latest update and fresh happenings about TVJ and the legit adary And for tonight, eto, atin po pag-uusapan ang tungkol sa tape ink na kung saan. Sabi ko naman sa inyo eh, <laughs> imposible na hindi po aapil ang tape ink. Yan pa, at uh, maglulunok ng kanilang pride, <laughs> ibabalik sa TVJ ang titalong itbulaga. Nako, wala po sa bokabularyo nila yan. Yung magpakumbaba. Doon pa nga lang po eh sa mga binitawa na pahayag na tour ni Maggie. Talagang wala po sa bokabularyo nila ang sumuko at ibalik sa TVJ ang titulong Itbulaga. Maybe pina, uh, pinatagal lang nila Hanggang sa due date, pinaabot ang due date para mapag-aralan pa ng hosto na attorney Maggie. <laughs> Pinagandaan ng mabuti para makumbinse ang uh, uh, court of appeals sa kanilang claim. Para manalo sila sa laban. Para matalo po nila ang uh, T.V.J. Kaya pinaabot nila ang due date kasi syempre, mas mahabang panahon, mas makakapag-prepared po sila. So, tama ako, college travel guys Talagang uh, hindi po basta basta susuko ang mga yan. Ang mga pro tip kay eh meron pong pagbabanta na kung saan eh maghihigante daw sila. Lalo pa taninindigan ng mga yan, ang mga, lalo na mga pro tip na niluto ng TVJ ang laban sa Regional Trial Court. So yun po yung pinapalabas nila, di ba? Kaya nanalo po ang TVJ sa laban dahil uh, niluto daw po ang uh, resulta. Napakarami kasi nilang ano we, eh, inihayin na mga witness, 'di ba? Nasa lima po ata yun, mabibigat daw na pangalan na kung saan ay sinisintak po ang mga TVJ fans. Naalala ko noon nung nilatag po ni Attorney Maggie, yung kanila pong mga witness like uh, Vicente Buncho, tama ba ako? Um Malucho Pagar. So nawindang din ang iba pong mga TVJ fans, parang anong lakas ng laban nila. Grabe. Lima yung kanilang uh, inilabas na witness samantalang sa TVJ, tatlo lang. Si uh, Boss Joey, si Tito Sen, at saka si Jennifer. Eh. Pero, pero, kita nyo naman sa lakas po ng kanilang laban ay uh, permanent pa ang hatol ng uh, korte. Sa halip na rito preliminary injunction lang. Talagang ng uh, permanent. Bawal na pong gamitin ng tape ink ang titolong itbulaga. Pero ayun nga po, pwede pa rin daw nila itong iapila. Karapatan naman nila yon and even naman si Atty. Buko ay sinasabing karapatan ng tape ink ang umapila. Pero sana tanggapin na lang din nila ang uh, desisyon na ito. Kung para kay attorney uh, Atty. Buko ay uh, maganda na tuloy-tuloy pa rin ang kaso. Kasi 'di ba at least at tuloy-tuloy ang trabaho. Pero, mas matimbang pa rin po kasi yung mapunta na sa TVJ ang titulong Itbulaga. Kaya kung po pwede lang, sana po ay huminto na. Huminto? Huminto na ang tape ink sa pakikipaglaban. Tanggapin ang desisyon ng RTC, ng korte. Ganun din sa amin sa mga TVJ vloggers, de defenders. Maganda, tuloy-tuloy pa rin. Ah, uh, kung speaking of content. Pero kung ako naman tatanungin, mas matimbang sa akin yung maibalik ng tuluyan sa TVJ ang titulong Itbulaga. Yung uh, mas secure sa TVJ ang titulong Itbulaga kasi at the end of the day, ito yung purpose eh ng amin pong pagdedepensa at pagsuporta sa TVJ ang maibalik sa TVJ ang titulo, hindi lang po because of content. Talagang mahal kasi namin ang Itbulaga. At uh, iniingatan namin ang titulong itbulaga na huwag mapunta ito sa Tape Inc. dahil uh, talagang TVJ po ang may karapatan So kung ako ang tatanungin, maigi ng matapos na ito dito Tapusin na dito, tanggapin sana ng uh, Tape Inc. ang uh, decision Kasi guys, to be honest, ayoko mag-sugarcoat uh, as long as umaapila pa rin po ang Tape Inc., mayroon pa rin po silang chance na mabawi ang titulong Itbulaga. Yes guys, tayo po ay naniniwala na malakas ang laban ng TVJ na kahit umabot ito ng Korte Suprema, mananalo ang TVJ sa kanilang uh, laban. Pero as long as mayroon pong 1% chance ka OG, maaari po itong masungkit ng uh, tape ink. Kahit 1% lang ang chance nila. Alam ninyo na kaliit gigil sigigil na nagigil ang taping kaya wala pong imposible. Gigil nagigil po sila na mabawi ang titulong Itbulaga sa TVJ siguro kasi na pati sila napapangitan sa sarili nilang gawang uh, title na tahanang pinakamasaya. Ang pangit naman kasi talaga ka Jesus ko Suskopo, sariling title na lamang nila, hindi pa nila maisipan ng maganda. So, paano pa nila makukumbinse ang taong bayan na mer sila po ang may karapatan. Sila ang karapat dapat na tawagin itbulaga. Na hindi nga po nila kayang tapatan <laughs> pag-create uh, pag pa lamang ng title. Tapos, ikiklaim nila na silang nakaisip ng itbulaga. suskupo ay mahiya naman sana sila Kalidjo At the same time, pati nga po itong sila Ogie Diaz, di ba? Si Narendon Labrador. <laughs> Mga tumitira po yan sa TBJ. Pero, pati sila napapangitan <laughs> sa gawa po ng creative team nila. Grabe, hindi ko lubos maisip na creative team pa talaga ng TVJ ang gustong uh, ipatanggal ng tape ink noon. Kesyo boring daw ang mga naiisip na segment like uh, babala, wag kayong ganun. Ay ang bawal uh, judgmental pala yung dati. 'Di ba? Tapos tingnan niyo naman yung ipinalit, Bopols, Lugaw. Uh, sa baw nga po yung utak, eh, sabi nitong si uh, Echo. Yung tipong gusto nilang tanggalin, yung uh, creative. Tapos, kiniklaim din nila na kanila dapat yung mga segments na nagawa nito yung totoo, kung kayo nabuburingan sa segments na gawa na creative ng TVJ, bakit kinokopya nyo pa? Bakit wala kayong ibang maisip kung at kumakapit lamang kayo sa original segments ng TVJ? Yun kasi ang hirap eh, typical na ano guys, Filipino culture na meron lamang po silang uh, uh, hindi nagustuhan na isa. May napangitan lamang po silang isa. Pero, baliwala na ang lahat ng nagawa mong pagod, nagawa mong maganda, kagaya ng iba pong mga segments na talaga naman, na nag-akit sa kanila ng milyon-milyon na kita. Baka nga, bilyon na pa, ka-Legit Double Cards. ba typical na ano, uh, Filipino culture na nagkamali ka lang, limot na lahat ng mga ganda mong ginawa. So, doon mo makikita yun talagang pera-pera lang lahat sa Tape ink. Anyway guys, so ayun nga, patuloy pong maapila ang Tape ink At uh, hindi po papayag na nasa TVJ ang huling halakhak. So mukhang uh, matagal pa abutin ito ko OG dahil uh, ayaw talaga nilang tigilan at lubayan. At ipaubaya sa TVJ ang titulong Itbulaga. Mas maganda sana kung lumunok na lang sila ng pride. Mas maganda sana kung uh, sumuko na lamang sila para tapos na po ang laban, maram, may masisave pa po silang pera at panahon, di ba, ka OG? Pero wala eh. Kaya uh, siguro mag-antabay na lamang tayo ng mga latest update kung ano, kung ano po ang uh, pag aapila na ginawa nitong si, nitong tape ink. Ayaw ba nilang uh, bayaran yung 3M? Or uh, talagang uh, yung main case? na titulong Itbulagayo nang iaapila nila na dapat sila ang may karapatan sa titulo. Pero tingin ko yun yun eh. Yung 3M medyo maliit pa yun para sa kanila. Mayaman naman kasi ang uh, mga halos ho. So, yung 3M, ay kung gugustuhin nila para matapos ito, bayaran na lang. Kung yun lang yung iaapila nila, Kalijita uh, Dawei kagastos din sila ng malaki sa attorney para sa 3M dahil ayaw lamang nilang magbigay ng 3M sa TBJ. <laughs> yung milyon na yon ibibigay na lang kay Attorney Maggie ganun. <laughs> So tingin ko talagang uh, gusto nilang bawiin ang titulo. So ang apela nila ay uh, yung desisyon ng korte na bawal nilang gamitin mga ng Itbulaga, ang kanta, ang mga episodes na mula noon hanggang sa nagresign ang TVJ. Verbal na resign? Or should I say quit? <laughs> Kasi wala naman talagang uh, uh, kontrata ang TVJ sa kanila. Kasi syempre mababaliwala po lahat eh. Uh, babalik po sila sa zero. Back to zero sila ka OG. Walang history, paano sila magkakahistory kung uh, yung mga past episode na nagawa ng TVJ, di ba? Ay uh, hindi po nila mapapakinabangan. Kaya mag-aabang lang po tayo ka Oji, ano po ang uh, magiging pahayag ng uh, kampo ng Tape Inc. For sure po niya may lalabas na balita patungkol po dito sa paghabol po nila ng apela. Sabi po dito ni Tony Santos, kung susundin ang 15 days na po pwedeng umapila ang Tape Inc., Ah uh, until January 22, 2024 to appeal. Malayo. Kaya tahimik ang mga iyan E eh, kasi pinaghahandaan ng mga lawyer dahil ang petition for uh certiorari ang i-file nila. Need nila ng mabigat na reasons otherwise ibabasura ng uh, Court of Appeals. Need nila paghanda ang mabuti kung paano nila sisirain yung desisyon ng RPC. So yan po yung sinasabi ko na baka talagang api, sinadya nila na last minute magpasa ng apela. Kasi syempre habang palapit po ng palapit sa finish line ang laban na ito, Kaunchi ay uh, dapat galingan mo na. Kung hindi, mababaliwala lang yung pag-aapila nila, ba? Diba? Pero sana nga ay eh, mabaliwala ka Ochi at ito po ay uh, mabasura din hanggang sa Corte Suprema. Pero sabi nila guys, usually naman kapag umaabot sa court uh, sa Supreme Court ay uh, madalas na pinapaboran din ko ano po? Ang uh, hatol ng mga mabababang hukuman. Sabi naman ni uh, Ruben Ramos, magandang gabi sa Sir, Ru uh, Sir uh, Ruben. Ruben. And uh, take note, 44 years na daw silang host ng Itbulaga. Dati guest lang host na ngayon na 44 years na. Grabe nga yun. Dati gas lang po sila. Ngayon sila na ang host ka OG. Pero, at, uh, pero okay lang kasi hindi na po sila Itbulaga. At hindi po sila magiging Itbulaga. Host sila ng taping tahanang pinakamasaya. So, uh, kailan lang na ba nagsimula yan? Kailan lang ba sila tumuntong sa Tape Inc.? Tapos i-claim nila na 44 years daw silang host. Okay, pati po yung 44 years ng Tape Inc. na bura na. Dahil ultimo, yung history na kasakasama ng TVJ ang Tape Inc. ay uh, hindi na po po pwedeng gamitin ng tape. Kagaya ng mga memories, episodes noon ng TVJ. Kasi, ito po ay pagmamayari ng TBJ at pinagbawala na po sila. So, wala na po silang history. The end. Paano niya pa i-claim na kayo po ay 44 years? <laughs> so, uh, wala na. Wala na silang makiklaim po ngayon. So, yun lang muna guys sa aking update para po sa gabing ito. Maghintay lamang po ulit ng mga susunod na update tinggil dito. Just comment down below para po sa inyong mga salobin. And don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.